Magkuanta, mag-live taron sa Facebook. Okay? Kung kinsa diri kasi na yung mga very private and very important persons here na dili pwedeng ipa-post in public, pahibaw ra ha? Protect sa inyong privacy. Si Sir atong VIP, no? Oo, si Si Sir. Sir atong VIP. Si attorney. So, we are here at DAVAO. Welcome everyone. Thank you for coming here. So, it's going to be a casual night. I hope busog na. Busog na. So, B-E-dash-I-N-G. Means beautiful inside and out. Oh, so it's beautiful inside and out. No, then ang meaning. That's why BA Hotel. So, sila ang nag-book sa among venue and we have all of these beautiful people in here. So, thank you so much for coming. Ako ipakita later sa inyo tanan. And kay, daghan mo good story lang good, daghan testimonials, daghan tayo kung inyong own journey. So, ano ko na, nato sa meet and greet niya, since lagyo man atong table, nice ra pod na to hear each other's story. So, okay na ninyo? Yes. Kung na ay story, so magchika-chika lang ta. Pero kung na may chika nila inyo, okay lang. Kung inyong ma-share dali. Okay? Sige, magbuhat na dali. Magbuhat tayo dito. So, ang atong chika, kay, kita duha. Isa, si attorney muna. Attorney, good, inspiring kayo. Ladies first. Ladies first. Ikaw yung kinulay yan eh. Ikaw na may laki. Ladies first. Sige, sige. So, magbuhat ta. Save the best for last. Isa may una. Chika na ta. Una na dito na table 1. Table 1 na ta. So, Girly first. Oh, number 1, si Roda. Number 1 yun. Number 1 yun. Number 1 sa registration. Number 1 sa na tabo. arrival. Number 1 sa pag-book. Wait, ga-echo ang ato ang mic. Okay, okay. Social distancing. Okay, mo rin pinaka-distant na talk show, no? Pero kahit so, sige. Roda, para ang mga lingaw man sa mga meet and greet, no? Kay imong story, nga nung nakadiri ko, kanus ako, galit ni pop up sa imuhang timeline. Mo mo ginailang mo, galit na yung kanigawas do. Murag, multo ba? Yeah, pero unsa man ang imong story? Good evening, Doc. Gabi naman, no? So, November, first week siguro, ipapok lang ka, pero kina-ignore kaya wala lagi ko yung time. Pag negosyante magugka, Doc, ang imong time precious kayo ba? So, diligay ko na Facebook. So, nalang yun siguro, pero mo lang, kasi naging blessing na yun ba, nga naminaw ko sa imong one time, nag-lunch ko. Hindi ko nga nakatry na mag-ikuan ng low carb 2 years ago kay Doc Dave Aguila. Pero, dili serious, then, walay scientific, walay scientific basis yun. And mo magod, more on research, ma-prove giti mo siya, aside pa doktora ka. So, mas mutuog yun sa imo ha. Diba? So, after birthday sa akong husband kay nagkatay mo ka ng baka, na ako'y gibutang bulalo sa freezer. Ingo ko i-try daw na ako din mo kung bulalo. Nga wala gyud rice, bulalo lang gyud og katong cabbage. I-try na ako kumakaya na ako adili ko mag-breakfast o early. Gitay man ako dong 16 hours, ito na naka-survive lagi ko. Wala ko gigutom. Ito wala tama dito ingo ni Doc. After ato Doc, sige na ko tanaw sa imong video. Nagpa-enroll dahil ko sa masterclass kaya di ba ningon ka, dili basta-basta nga himuon lang dahil nimo without any knowledge. Kaya di ba yung ka, posible na ay delikado sa imo ha, mo to nagpa-enroll dahil ko. Pero tanaw lang ko sa imong video during magkaon ko, magano kay busy lagi kay December mga Doc, daghang deliveries, daghang transaction, so mo to nga na-try man ako ang 16 hours. So, why not i-try na ako ang 18 hours? So, siguro more than 1 week na po nag-18 hours. So, kaya di siya. Then, electrolytes lang. Dahil nag-take of sakit from operada na, natapso na ay thyroid, nodules. Then, taas ang cholesterol. Oh my God, murag sakit. Hindi ka rin po ang to. Dili, no? Lagi ko, murag mo, siya. Murag pitik lang siya, karon man din ako na-experience, pero ingani ko dati, na-discuss siya ng motor before. So, 2011 na ako. Sakit kayo? Ayan, ako ito doon technique niyo.
May experience na ako nila, katong ni nag-swimming ko sa Siargao nga nalo na tugay ang ako ng kalinawa. Mga siya Excite lang. Oh, basta inside. Over-excite. Excited. Masarap lang siguro sa tao. Oh, sige. Relax siya. Lingkod siya. So, thank you so much for sharing your story. Nakadumog mo ko sa ibang story ganina. Oo. Oo. Welcome ka ay. Siguro dili lang ni pinakaman ni, di ba? Oo. 500,000 plus. Okay, sa inom Sige. sa water. Inom water. Kasi kailangan electrolyte water. Si Sir Juan, bound like, kasi Sangay. Kasi yung answer, Sangay. sangay is saying, in Ilonggo is tokaya. Tokayo. Tokayo. Good evening sa tanan. Nakakagin ni kay nakita lang po na ako si yung video nito sa Facebook. And pag first, nabi lang ko cooking show. By that time, nag-prepare sa doctor. Kaya hindi ko luluto o bake. So, nakakonsent attention sa ako. And then, pag ano na-explain naman siya about sa low carb, then diabetic man po since college. Pero, akong regular check-up yun, ito na nga, married lang po, 2010 ako na every 3 months nagpa-check. Pero sa una, bisa kayo akong diabetic, metformin na, kana ko na yung mga, galing mga medical mission na dito. Okay, wala pa mag-glucometer sa una. Wala ko Ito lang ako check. Okay, free man, then tagaan ko pa prescription sa doktor na. So, dugay ko sa metformin dito, and then 3 times a day na? Sila ka tayo. Rob, once a day pa ito pang Ikaw naman yung tuman. Oo. Then ito nang every 3 months na ako nagpa-check up. Mo to pernaitan good na super shoot up good ang sugar, mo to diba? Kung sa kasya tao. Mabot of 300 plus. Then naga-insulin. Insulin ako ano? Kung sa lahat Lipscan. guys. Pila ka months ko after marriage, insulin ko sa akin doon. Then after yun siya balik na oral. Then kung ano, mga transfer na ganyan DAVAO. Kasi recommend ko na mga indo ko dito sa DAVAO. Mga every 3 months ko check up. Pero mo, bawas lang sa medication. Then pag magtaas, dagdag na food. Pag super shoot up, Lexmen. Then katumbag, na ako pag September 30, nag-inquire ko kay Coach Alvin about master class. September 20, then pag niya nga sa amount ko siya, wala pa ko nag-consult. Then September 23, sa akin ang pagbalik ng papa. So, naan ako nga, it's time na sila. Mag-enroll ko para mag-ano din ko siya ko. Moto na, pag-enroll ko din ako siya ng CPO. Tala ang video kay dapat mag-isalo ko sa family doon. Wala kaya. Ako receive ang apuan, rice, bread. Grabe dito ko sa foods. Sa foods. Sulitan na weather. Pinagsunan na lang health reason. Dagat, isa ko rin natin. Sa video ko nagkakaunod sa akin. Pinagsunan na lang video ko. Tulungan ka na lang yung mga pulis sa akin. Kaya ito, healthy. Grabe dito ko fruits. Nagkasalad ko every morning. Pagsago sa kasalad ko. Isa ka carrots. Isa ka yolino. Litos, pero like apple, Kung grapes, may halimbawa na mga fruits. meron talaga. Wala ko kayo sa una na fruits di ay. Watermelon pwede. Pero kunti-kunti lang. Fructose, pero sa so Pwede, mo pwede, na no? mo din sa kanang ko yung pag-deliver ko. Karon ako Yeah, to think of it. Laot sa isa. Iwan ba? Oo, din bayad ko doon. Bayad, pero yan. yan. Wala ko sa bawat ito, yanan lang. Mo na Yanan lang. yanan lang siya. At tinuod ito mo din sa pakiliver na daghan na ginayin mo. So, ang kuan para mahapit Pero ang ka. nakakuha na last November 24, pag ato na ko sa kong indo, pag makakita niya Sa imong laboratory, niya na siya, wala ba daw ko nag-hypo? Kaya akong HbA, kaya akong FBS is 3.8. Below 4. Below 4. Ito bang, wala daw, pero na-notice ko na ko first time na pag-extract sa akong dubog yun,
Lasaw, Ang hindi Dutch. din, Oh. nag-ana din ang kwan, but unless before, extract nila, kamo di, ana, Lapot kaayo. Lapot kaayo, lapot kaayo, so nakana, di ko nga, naging ako sa kong dad, the following day, at ako sa akong doctor, ibasa niya, ano siya, kung saan akong ibuhat, kaya syempre, pilabo ko kayo sa balik-balik sa iyahan, how come nga, baba na ako, first day, first time, Ilagay ito yung iwan before? sa una, naka-FBS ko, naka-try ko 11. Sa mga months, pagkasunod sa akin kape na po. Katong nas na karon 3, below 4 na. Yan ako nga doon, give up na din ako ng rice, bread, o ang fruits, ang pasta. Then yan na siya. Actually, kaya na kong tanggalin ng meds, tanan. Kaya ba nyo i-maintain yung diet? Kaya doon. Kaya hindi na ako gusto mo balik sa lahat ng medications. Yeah, how young are you? 43. Bata kayo na ako. Thank you kaayo sa pag-share. So, grabe yun. Yung movie na, daghan mo naglagot kay, kita nila, nag-post mo ko na, dili ko mo recommend og banana. Yung mga banana warriors, ng lagot. Yung ano daw, yawa yung banana. So, we are not against banana. But I think for Filipinos, it is important to educate them that banana could be healthy if you are also consuming other healthy foods na tinuod yun, na low carb. But if you are eating banana on top of rice, on top of soft drinks, 3 times a day, all year round, so that banana can lead to triglycerides, can lead to build up of fats in your liver. That's why ang mga tao na payat, na dili o build o fats na klaro, pero they're actually building up fats in the wrong places. Sa liver, sa visceral fats, na cover sa ilang intestines, sa ilang internal organs, and sa ilang dugo. So when it comes to cholesterol, it is not good, ang cholesterol, especially if you are not using it. And your blood cholesterol and your fats will not be used up as long as you keep on eating carbs. Kaya ang imong body, dili na siya ka-use diretso duha. So whenever there's glucose or carbohydrates, and then napoy fats, so for example, pinakakuan, na crispy pata taron. Labi kayo, crispy pata. But if you eat crispy pata with rice, ang crispy pata motambak sa imong dugo. Dili siya ma-use up as energy. Kung kanon mo siya with rice. Pero kung crispy pata alone, kauban sa, unsa pa itong bitaon? Chicken and vegetables, fish, o seafoods, na walay carbs. So, ang crispy pata, ma-burn nyo siya as energy. Mo nang wala na ito nahibawan sa una. Wala na ito na nahibawan. But, ang atong basic biochemistry books, naara yun na siya. First year medical student book, naara siya. But wala na emphasize. Later on, ang na-emphasize, tambal na lang. Nakalimutan na ang basic. So, what I'm sharing with you is nothing new actually. Basic science na kinesiya na nakalimutan lang. So, mo na ato siyang gitry o recall. So, thank you for sharing. Mary Jane, are you going to share? Or dili lang ka ma-share? Sige. Next? Ma-share. Sige. Come here. Oo, okay sila ma-share para kay Kuan to inspire others. Hello sa tanan. My name is Weng. Ayan. Na-discover na kita na ko sa FB, ang page ni Doc last July of 2021. Karoon na nga year na. But during lockdown, nag-search na ko about mga keto diet. So, nakita dito mag-isunod. However, medyo di siya effective sa ko kay ginagutong magyapon ko o nagsiya ko pangita ko o nag-crave yapon ko mga chichirya ana so kapag pagkuan ako daghan kay ko mga alternative ng mga panlaghihapon mga dessert ko no nga keto ana so until such nga nakataon ko kuan biko na nabalik na ko. So, akong starting weight that time was 73. Tungkol sa nga biko. So, akong starting weight at that time was 73. Tapos, nabalik ko. Then, here comes July, Kadayawan, which is, fruit season diri sa ato. Lami, kaayo, sige kaon, o prutas, labaw na si durian. Durian marang. Lami, and mangoes also, muna favorites na ako.
Until sa nakarakuan ko nga, nabalaan ako nga, how day, nagpa-laboratory ko, August 3, ako ang SGPT nahimo ng 60. 16 bonded, half na sa over 33 ang dapat sa SGPT and ALT. So, high na ako ang kuan kay 60 na. So, dito na ko nakuha nga nana ko yung non-alcoholic fatty liver. So, mo na siya. Oh. So, nasobrahan gid ko fruits kay mo na weakness na ako. So, mo to siya, nag-start na ko, nag-follow ko kay doktora. Salamat kay nga nakita na ko yung page doc. Then, scientific yun, tama. Scientific yun ng mga basis. So, nainganyo yun ko. And i-follow yun na ako. So, karon, bago lang po nagpa-lab, oo. So, nahimo na siyang 28. Kalaway sa loob. Nahimo na 28 akong SGPT, ALT. Kaya huwag kayo tumarnatambay, mga liver supplements. Wala pa man po ko na tagaan. Wala pa man, big warning nga lang ko dito, nga, mga pababae na gini mong timbang, kay wala lose weight, kay mo lagi tungod po na ang cause. So, mo to, eventually, tungod na diet, nga LCIF, di ba nga lang mampud siya? So, karon gani, ang current na ko is 61 na lang po. So from last year, 73, then nabalik ko katong LCIF na nga gi-follow, nag-start ko 69 kg, karon 61. So hopefully mo baba, pero dili na mo akong purpose. Yeah, ang gusto na ko itong non-scalable na mga victories. So, karon actually, after ko na vaccine, fully back na ko, but nanggawas ako ang nibalik akong allergy and asthma. So mo na karon ang ako ang goal na ko and gusto ko nga mo appeal sa masterclass kung makahabol ko atong na masterclass na pa ba to do? I mean nag-post ba ko si brother nimo, Doc? I don't know, late na ko siya nakita, so tanaw na ko makahabol pa ko ato. Kay gusto ko gid makahibalo pud ko unsaon lagi kay karon giresetahan ako sa doktor. Yes, nga diri sa ilong, yung kasod na to, something, and then giripod pa. So, mo na ako maintenance karon niya, go na ako kay by next year, 14 na ko, hinaot lang tagus, ginaampo na ako nga wala ko ako'y maintenance. Mao lang yun. So, thank you, Doc. Thank you very much. So, kung ano na lang, yan ang life starts at 40. Correct. So, make sure na healthy ka sa imong 40. Mao na ginato ingon na kanang sa ato ang reason why nag-change ta. Una yun, usahay, weight yun na. Murag superficial ang rason ba? Ginahan mo dito ko gwapa. Di ba? Pero later on, pagkakita na nimo na, kibaw mo na ang better reason is really for health. Bonus ra gyud na. Bonus ra gyud na ang weight loss. Ilong, allergic rhinitis, asthma, under na siya sa one airway disease. Kaya konektado na sila. So, imuhang tutikason mo pa yun steroid sa ilong, imuhang salmeterol, steroid sa lungs. So, it's all steroids. So, yes, it will lower down your inflammation locally, pero ang the rest of your body would still be inflamed unless i-correct mo ang imuhang food intake. So, lose naman kag weight. So, with low carb, general low carb, or with keto diet, mo lose kag weight. Pero if you are not eating the right foods, pwede ba inflammatory na low carb, inflammatory keto. If you are not looking into the specifics, kind of oils, ang imong mga ingredients, you're always looking for alternative sweeteners. So, pwede ba na sila inflammatory, processed foods, ang mga, mga canned goods, low carb yan na, but they're inflammatory. So, pwede kang mudaot, niwang yapon, hindi na ka mugin weight, mo na ba nagsalig na, wala naman sila ni tambo. They no longer gain weight, so they thought they are already controlling everything. They are already very successful. Yeah, their only gauge na lang is their weight. Only to find out later on, pagpa-labs nila, triglycerides very high. Fatty liver still there. And muna, kasaban sila silang doktor, kaya gano'n kang kakito-kito, gano'n kang galong-kabro-kabro, kaya di man sakto ng pagkabuhat. That's why if you choose low carb is just the start.
lowering the carbohydrates, but you should make sure that it's nutritious kind of low carb and sakto na amount of other macronutrients. So you are on your way, and thank you for coming. And of course, now we didn't announce it, but actually for those of you who came here, if you will enroll in the master class, ma-reduce na sa master class ang inyong hangkikoan, ang inyong enroll if ever. Message na nila si Angela. Yeah, nanay discount. And kung i-get a full package, ang inyong kuan na for registration kay i-deduct sa whole package. So, Merry Christmas! Merry Christmas! Bakit tayo? Ano ba red yun mo? Nakadalang po. Oh, karon wala ko'y dala ng bouquet ang ato ang meet and greet kay, di ba, adlan ning Davao. Kaya wala gini siya sa una nato na plan. So, ang na-order na mo daan from Amazon, is katura sa tulong. Pero I think, ikuan lang, madiretso na sa inyo. Yung na lang atong mga admins. Thank you, kaayo. Atong next, Dr. Baby. Thank you. Si attorney, later ni si attorney. Good evening. Good evening sa tanan. I'm a dentist by profession po. Unang nag-pop in si Doktora sa aking Facebook account. Nung first, hindi ko siya pinansin. Then the second time, doon na ako na-curious. Sabi ko, kain. Paano kaya to? Pero sa totoo lang, may prayers ako kay Mama Mary asking na mahalapan ko ang solusyon in a natural way kasi po na-diagnose ako ng pituitary adenoma. And ayoko nang mag-inom ng whatever man mga medicines. So, hinihingi ko pa kay Mama Mary. So, it happened, Dr. Grace popped into my Facebook. Yun na. Inano ko na. Sinundan ko na lahat ng videos niya. Then later, nag-enroll na ako sa master class. Sinunod ko na. I started October 1 before Doktora's birthday, October 2. Ngayon, kaninang umaga na, from 81 kilos to 68.9. With my visceral fats ako noon ng 18, nasa 13 po. Nasa 13 na ako ngayon. Ang waistline ko nasa 39, nasa 34 na po ngayon. Thank you, Doktora. Andito rin ang aking anak, 27 years old. Kidney transplant siya 2 years ago. Dinala ko siya para ma-encourage din siya na makita niya kung paano ang low carb fasting. Kidney transplant siya, then ongoing mga medications niya. It's because of the wrong diet. Thank you, Doktora, for your blessings. You're an angel. Salamat kayo. And I think what we talked about a while ago, before, we have family members with allergy, another family member with diabetes, another one with high blood, another one with tumor, and then another one na nasugatan, hindi gumagaling, all those. And yung iba, sumasakit lang yung tiyan. Yung iba, walang sakit, pero grabe ka anxious, may anxiety, or iba, nagkakaroon talaga ng even bipolar disorder, or even psychiatric problems. So, before, we all thought that's all different. Na ikaw, maybe it's really in your genes na diabetic ka, in your genes na high blood ka. But now, when you see it in the root cause level, you know that it's just inflammation. Inflammation manifesting differently from person to person. So, as you can see, like si Doc Baby kanina, now na she was able to learn, especially in the master class, how root cause medicine is really the basis of so many of our illness. You will now understand na kahit sa inyong pamilya, iba-iba kayo ng sakit, but pareho kayo na kinakain, manifesting differently. But if you look at it, it's still from inflammation, from chronic insulin spike, from chronic sugar intake. Because we've been eating sugar for so long. And I think you've mentioned, no, na there was a time pala, sa time ng mga 50s, 50 years old now, na meron daw nung bata sila, they were mostly fed with condensed milk. Condensed milk. Oh, ikaw, condensed milk ka, condensed milk baby. Kasi before, it's cheap, it's mura. And then we don't know about nutrition. Yung importante lang, basta meron kang may bigay na nagata sa bata. Not knowing that it's all sugar.
For those of you, I'm happy that you are all alive because meron actually iba na namamatay talaga at young age because of that. Because they go into protein deficient malnutrition. They are bloated. If makikita niyo yung mga baby na yun, they are sobrang taba, matataba. But it's all fluid. Edema na. Pagmamanas na. It's all pagmupong na ba? Generalized edema. Nangupong na. And because their body don't no longer have proteins. Because real milk will have proteins. But condensed milk is just sugar. So what you feed your baby, eventually, yun din yung crave. So, yun, we were all raised up, always craving for sugar. And one thing when it comes to fruits, since nasa ano tayo, fruit basket capital of the Philippines, and we will support, of course, our economy and everything, pero economy is different from your health. Individually, you have to decide kung ano yung gusto nyong health sa inyong katawan. And para sa mga nagsasabing fruits are like the good for sugar control, kasi nga, most people, kapag nag-check sila, even diabetics, hindi talaga nagsaspike yung kanilang blood sugar with fruits. But, what they don't know, fructose is more tricky. Fructose is tricky kasi fructose will not be converted into glucose. That's why, hindi mo spike yung blood sugar. But the worst part is that the fructose is easily converted into fats. Easily converted into triglycerides. At kapag yung fructose na yun is already embedded in your fatty liver, yung non-alcoholic fatty liver, mas mabuti pa nga yung mga husbands niyo na nag-enjoy ng alcohol. Kayo, hindi. Pero pareho lang kayo may fatty liver. It's because we've been over patronizing fruits. We all thought because it's natural, naging Diyos, nandyan para sa atin lahat. We can maximize fruits, but we have to know what fruit is. And fruits, mostly, ang banana and mango are lots of glucose and fructose. But the other fruits actually, most fruits are mostly fructose. Konti lang yung glucose component nila. So yes, sa mga diabetics na nag-check parate, they thought it's safe. I think if you've seen that in my video ng papa ko noon, yung fruits lang ng fruits yung kinakain niya kasi tumataas yung blood sugar. After 5 years of being on insulin, but he was diabetic for 20 years and then 5 years naka-insulin dependent. After 5 years, he died. Liver failure, liver cancer. Because the pathway, too much fruits, triglycerides, fatty liver, steatohepatitis, liver cirrhosis, liver cancer. So, nasan kayo sa pathway na yun? Because fatty liver, kung hindi ma-control, it can go into steatohepatitis, but it is still reversible. You can always go back to fatty liver, and fatty liver can always go back to normal liver. But the moment you cross liver cirrhosis, irreversible na, as of the time being, okay? But I want to believe we don't know how miraculous our body is capable of healing if we give it the right nutrition and of course, plus fasting. But kahit pa kung meron kayong kilala na meron ng liver cirrhosis, may pag-asa pa din. Because liver cirrhosis is still better than liver cancer. And even if meron liver cancer is better than being dead. So, as long as you are alive, may pag-asa. Okay? So, never say na because I'm already at this point, wala na lang, wag na lang. Meron yung isang nakakalungkot na sinabi na nakita nila daw na how I wish I'm already in this point daw na parang end stage terminal cancer na siya so that I can eat whatever I want and I will no longer worry. Tingnan mo yun? So sad. Sobrang nakakalungkot yung mindset na yun. And I think you here are very far from that mindset. Diba? Yun yung sabi kanina ni Grace is ang motivation to do this way of life, magkaiba yung strength ng isang someone na gusto lang magpapayat kasi ikakasal siya o di kaya magpapayat. No, meron siyang ipe-prepare na one-time event or just so to look better as compared to someone na merong sakit na hindi magawa yung kanyang gusto sa buhay because of that illness, na merong anak na tinitingnan mo, iiyak ka na lang kung paano siya lalaki if ever you suddenly get sick or disabled. So, iba yung motivation na yun.
So I hope kahit marami sa inyo dito nang walang ganun ka-serious reason, you don't wait for that time to happen. Okay? All the more, if you, because you know, for all you know, kayo ang makakapagsalba sa loved ones ninyo or the people around you. And I think naka-mention kanina na you, like si Doc Baby, siya mismo ang nagtuturo na rin sa kanyang mga colleagues who are medical doctors. Siya as dentist, but she is coaching doctors mismo because they saw the improvement sa kanya mismo. So yun sabi ko, I know and I love you all na naniniwala sa akin at pinapasa yung videos, but sometimes you have to speak in your own language. You have to be the one to be loud. You have to be the one to give the testimony. Kasi kahit pa naniniwala kayo sa akin, but yung mga mahal nyo sa buhay, walang pakialam sa akin yan. And they don't care, and they don't know me, and hindi nila ako pakikinggan. Pero kayo, pwede kayong pakinggan nila. So, be your own advocate. Be your own speaker. Don't worry kung parang nagre-reject sila. The moment na mangyari yan, that they will find a need to be healthy, kayo yung first person na papasok sa kanilang isipan. And by then, if you are equipped enough, you know you can replicate the process. Kasi alam mo what's going on. Kasi hindi lang tayo gaya-gaya. Ayoko, kaya sinasabi ko, ayokong gayahin yung ganito without knowing. You have to know what's the basis of this. Bakit ito? I even appreciate those who question me. Because yun, alam ko, eager learner. And the moment you answer them and they are satisfied with the answer at sila mismo, they become loyal to this lifestyle. At sila, sobrang dali na nilang magtumulong din sa iba. Huwag lang yung gaya-gaya. Anong kinakain mo? Yun din kakainin ko? Like that? No. So what we don't want to just giving fish. No? We want people to be empowered and know how to fish for themselves and for their family. So maraming salamat. Ma'am Edna, are you gonna share your story? You're shy? Faye? You're shy also? Sa mga shy type naman to. Sino mag-share? Si Mama. From Iloilo. From Iloilo. From Iloilo. Nag-meet kami sa Davao. Hello. Good evening, Doc. Good evening to lahat. Actually, taga-Davao ako. Oo, kasama kami sa gym. Mga holiday gymmers kami noon. Wala pang pandemic. Now, na-transfer kami sa Iloilo. Okay, yun. But, nung nag-gate ako yung Doc na may ano pa sa Davao. Salana. Nag-enroll ako. Ano talaga ako. Okay, I started this Doc sa blood scan. That was June last year. Ang blood scan ko is 9.9 ang sugar, HbA. So taas. Sabi ni Doc Coaching sa Davao Doc na kailangan kita i-medicate and yung cholesterol ko, yung triglyceride ko is more than, parang nag-increase siya ng konti sa borderline. So yung ano ko rin, yung sabi na yung sa liver ko, medyo mataas na rin. So binigyan niya ako ng mga medication, 4. Sabi ko kay Doc Conching, pwede mo akong change muna ako ng lifestyle. So sabi niya, okay, I'll give you 3 months. After 3 months, balik ka. So doon ako nag-start to. I started with Dave Aguila. And then Eileen. And then doon nakita ko kay Eileen, yung kay Doc Sosette for the diabetes. And then ikaw Doc. So, nag-start ako ng weight that June last year, 84 kilos. So, yung sugar ko 9.9. After 3 months, bumaba ako ng 7. So, yun. Tinuloy-tuloy ko na. Tsaka nag-strict ako to sa keto for 3 months. Kaya siguro na-achieve ko kaagad. Strict talaga. Wala yung sabi nila na, dirty. Wala. Ay, ginawa ko talaga siyang straight. Clean keto talaga. Lahat ng condiments ko, lahat ng i-change ko. Lahat ng pantry ko, tinanggal ko. So yun, kaya siguro effective sa akin. And now, nag-enjoy ako doon. Nag-enjoy ako sa blood chemistry ko for 3 quarters. Maintain lahat. Yung sugar ko, bumaba to 5.4. And then, sabi ni Dong Mochi, walang rason mag-medicate.
So, continue mo lang. And nag-enjoy ako doon kasi from double XL to medium to small. And then, happy ako doon kasi I love it. Mga karne, chicharon, lahat. Oh, may baon siya. Chicharon. Kaya follow lang tayo. Sabi ni Doc, okay, you follow. Ano yung ginagawa ko ngayon? Follow ko. Thank you, Doc, kasi mas more kasi, Doctor. Yes, Diba? diba? Para mataas ang trust natin. Yes. So, thank you, Doc. Thank you kayo for sharing that. So, yeah, importante talaga you do it for your own reason. And yun, holiday, ano kayo? Gym buddies kayo before? Sexy na ngayon. Grabe na, kayo lahat. Hindi ko siya nakilala. Oh, hindi na kayo. So, and then you didn't know na magkikita kayo dito now. Ha? Nakita mo na before. Sa picture lang doon. Sa FB. Oh! Ang gabi, no? So, yeah. Amazing talaga. Amazing yung nagagawa na, and you can own the journey. Ikaw mismo. You will know it. And then later on, I know, kahit hindi nyo aminin, there was a time that you tried, that you've experimented, eating high carb back. And then, wala pa. Very good. Yung mga masterclass na healing, no? Prepared na ang baking goodies na low carb at hindi pa ginala. Kasi healing pa. Very good. But I think for those, yung iba na matagal na, meron mga times that you will really try and then you won't feel so good. You will regret it. So better to wala na lang. So congratulations! It was so nice na. Ma'am, are you going to share? No. Come here. Oo, para mas may star. You wouldn't know kung sino mag-inspire. Like, for example, kayo, sa dami-dami ng aking videos, kung ano-ano yung kung saan kayo natamaan. Di ba? Yung si Ma'am, about sa aking papa, yung isa, yung pagluluto. Yung iba, kung makain lang ako. So, iba-iba. And you can also be that. You wouldn't know kung sino may inspire sa story ninyo. Okay? Thank you, Doc. Good evening. Actually, Facebook din. I'm Daisy, no? Paano ba to? Started ako dun sa Facebook kay Dr. Iris. Oo. So, doon ako then motivated ako sa kanya. Eventually, nag-pop up naman si Doktora. So, tinutulugan ko yung kanilang mga naka-on yun lahat. So, actually, mindset thing lang talaga. Oo, yung motivated ka. What inspired me to continue itong low carb? Kasi may insomnia ako. Talagang nahirap ako matulog. There was a time na nagbabalog na ako. And then yung Doc, yung melatonin. Oo, gano'n. Then tapos yung nag-start na ako ng low carb, napansin ko na nag-normal yung tulog ko. So yun, tuloy-tuloy na. Kaya lang, Doc, to be honest, hindi ako strict. Talagang kasi minsan, may mga days na talagang strict ako, then tapos nagka-crave ako ng sweet. So parang, ice-cream na naman. So yun, kaya nga, actually, yung pagpunta ko dito talagang ang iniisip ko lang talaga yung motivation na mag-continue lang talaga siya, yung ganun. Kasi pag nawala yun, babalik ka sa old na ways mo. So, yung sa akin lang ngayon is yung testimony ko na medyo yung insomnia. Pag talaga siya sa akin, effective siya ba? So, yung mga realization mo, mali talaga yung carbo, yung mga sweet, yung mga ganun. Pero minsan talaga doon. Mali, pero minsan. Thank you for sharing your story about insomnia. By the way, Doc, ngayon, Doc, Yung hair? falling hair ako. Nagpo-falling hair kasi may ka-carbs ka kasi. Especially you're fasting and then nagka-carbs ka and then what you do usually, kontian ko lang yung kain kasi nag-carbs ako, you're cutting everything. So you are already on protein using. Hindi ka nag-full ketosis. You're always stuck in that phase na kung saan konti yung carb intake kasi konti lang yung kinain mo carbs kasi sweets lang. Pag dessert lang. But you are never going to be full of ketosis. So yung mangyayari, you're creating more glucose coming from your muscles. So pwede kang mangayayat. Okay? So,
And kapag hindi ka kumakain ng enough proteins, it's actually the reason also why you have cravings. Because you are not satisfying yourself. Sino na nandito nagpo-proteins for breakfast? Heavy proteins. You should have heavy proteins on your first meal. Kapag nakatimad or OMAD kayo, fill it up with proteins. You will realize na sobrang daling kumain ng lighter in the evening. If you already satisfied, di ba? If you are already satisfied sa your first meal with proteins, your second meal, gamay na lang. Like ako, kuhaan lang. Kuha lang. Suya ka din ako, kisaray ka kaon. But you don't need to have like, upuan mo talaga and have a proper meal. Like right now, today, what time did we eat kanina? Mga 6, no? 5:30? 5? So, last meal ko, that was still my first meal. Kayo ba? First meal, second meal na? Second meal na, second meal na, nakatimad mostly, no? Oo, it's ano naman, Nails, Doc, no? Mas stronger na ang nails. stronger yung nails. Stronger yung nails. Oo, sobra talaga. So, yeah, yun, gano'n. And nakikita natin, perfect example, if your motivation is not that serious, nag-cheat. So, insomnia lang naman kasi yung motivation niyo. Hindi lang naman makatulog. Wala naman siya kung ano-anong serious illness. Pero ay, parang nakatulog na siya. Balik na. So, oo na. So, at least you know. Okay? So, but thank you and thank you for your honesty. And hindi natin yan dinideny. Meron talagang ganyan. So, there's two ways to look at it. Yung isa, you will feel bad about yourself, but you can also make it as a motivation na at least little improvement. Minsan kasi we feel so bad about ourselves, no? Yan na you have this high expectations na sarili mo na dapat naka 20 hours fasting na ako and like that, only to fail eventually because you are pushing yourself too much when you are not yet prepared. So don't push yourselves to the limit, especially with fasting. It will come naturally the moment you nourish your body with the right food. So ang isang gagawin nyo dyan, especially yung mga nag-bounce back, like for example, galing sa 80 kilos, naging 75, naging 62, tapos biglang nag-70, and then they feel bad na. Okay, so I know you may feel bad about that, but what you will do is do a reverse gap. So, reverse gap. Don't look at yourself na nanggaling ka sa 62 na naging 70 ka. Remember where you really come from, 80. So, 80 is still better than 72. Okay, to keep you moving, to motivate yourself. Okay, life happens. It can happen to any one of us. So, yun, sometimes we have to trick ourselves para ipagpatuloy. And always look at the brighter side. Meron yung good side. Ma'am, are you going to share? Ayaw mo? Kasi si Ma'am, scam niya yung husband niya. Dinala dito. Actually, sa kada meet and greet, merong ganyan. Merong mga sinasama. So, tinatanong ko, sinong na-scam dito na hindi alam na pupunta pala sa meet and greet. Yung mga anak, yung mga husband, yung mga friends na they asked to come. And hopefully, even if they were like scammed na pumunta sila without knowing where they're going, I hope they still get to see why we have this. Yes? Blessing yun, Doc. Blessing. That's why it's really a blessing. I think lahat na tayo dito, it's for a purpose talaga. Why we are all here. And as you here, you came alone, you came in pairs, but as you leave, you have your Mindanao Low Carb family already. Diba? Hindi na natin makakalimutan ng each other. Tita Tess, are you going to share? Wag muna? Sige, it's okay. And then, nasa na yung mag-best friend? Sabay na kayong dalawa. You're shy? Sabay kayong dalawa. Bring another chair. I think there's a chair here. Yeah, sobrang cute, no? Akala mo mga teenager? Naku! Mga teenager, classmates pala yung mga anak nila. Best friends yung kanilang anak. So cute. Sabay kayong dalawa. So, introduce yourself. Good. Tagatagong din Duhan. Travel ang din. Sa beauty derm ka? Ang una did Doc, sa una ng disabilities. Sige ko search, pero ako makita mga foreigner. Si Dr. Bird. Tapos wala ako. Okay, makita na ako ng Pinoy. So, sige lang siya search na nakita na ako si Eileen first. So, kita na ako na-learn ibang pangalan. So, sige siya search ba. Kaya nakita ko, coach mo, si,
Nisisayin ko na, pwede ba magpa-coach? Yung mo to ang start na nagkuha nami, nag-meet nami sa through cellphone lang. Nagpalit na yung meter. First na test, taas din ako sugar. Ayun ko na halo, mag-inom na kasi yung gamot. Wala naman ko nag-inom. So nag-inom ko gamot 3 days lang. Tapos na-amaze ko kay after ato, baba din ang sugar. Ako na nag-decide na dili na kung inom mo ka ng tampal. So kato, murag na-amaze ko na, wow, kaya murag magic siya ba nga? Kaya na-magic siya ba na, sa kadugay na ako na nag-diabetes, na taas akong sugar, na nag-hypo na ako. Yung moto na na-inspired yun ko, padayan yun ko na walay rice niya. Tapos everyday, habang nagahugas ko, lagi itong video ni mo daw, nagpaminaw dyan ko, nagtapos sa CR. Relate ko. Wala naman na ako mga anak, wala po, diabetes na po daw. Tapos, lately lang, December do, ako ang 154.69 na siya. Ano siya, 7, 6, nagod ko na, hala, parang mahanap ko na, parang na-magic siya. Tapos ang nag-post man ko about kay, moto niya akong friend, nabasa niya akong post. Nag-post kasi yung journey. Nagpasalamat ko kay coach. Naman kaya na-inspire sa ko, yung nag-message about low carb, una nag-tulog ko sila ginagmay. Yung kung mag-follow money, kung gusto din mo, pwede ko mag-enroll sa class. Yung mother siya, mali akong friend. Excited ko kaya siya mo share. Muna akong angel sinanay. Ako lang isa ka mayan kay ganun mas dugay-dugay na nakita ko nito. Kaya actually kay sige ko admit dati kay hindi ko kwento sa taba pero ako na may pag-deliver do tapos ginito tapos kidney ano ba What's yung usual na kauna before? Usual diet. ano to fruits kaya hindi na ako puno ko healthy lagi no. Pati-liver, matigaw ang mga sakit din mo. Bilang pa sa Mindanao, pati-liver yun. Ano to, ako kayo akong kolesterol, no? Naman ko bayaw na may hindi siya, mataas na kayo yung mga kumaan. Hilali ko as in ancient doon kayo kilalay na kanya doon. Ito, di-open ako na. Nag-enroll na yun nila October 22 sa class. Happy to get on as excited kayo sa katong distance na ko doon as in amor mo ito yan no magic sa doon wala doon mo wala na po kaya magkabili ng reklamo kung mala kayo makamata siya pa kayo kaya niyo to kung mangingin sa isang magkabili pangingin no sige mo sakit na pag-inom nito na itulo niya di ba na pag-inom ng water, proper na putuhan mo na ano siya dahil ka kayo kasi pag magtanag yun ako manginib ba or once or twice ano kung mga tayo yung tulog ako yun na dyan tulog Taas na siya nga ini or kanang gamay-gamay lang. tutul siya ano pa ano siya kayo magkapo na siya piling ako Rice na din. Ako na-happy ko kaya dito. Ako family ko kaya share na ito sa ako. Thank you. Napag-ani ko. Wait lang, namin din. Pagpa-picture ni Bay, no? Yung lumot yung that picture ba? Ay, sige. Dyan yan. 1, 2, 5. Bata ko kayo mo, nalagay yung edad. Sorry, 44 na. Hindi na ka, ikaw. 44, 50. Bata kayo sila na Parang 30 plus lang. Pero payat mo, no? Mga payat. Ako pa ito, Ang mga payat na magkakakumpiyan sa ulan. Ikaw, apil mo siya Ay, barato ang fruits, no? Pero sa may mas importante ang payat.
Balikan lang ko, hindi ako mabalik niya. Nag-slim sila. Nag-slim sila. Nag-slim sila. Okay. So, for the record, kung ano silang mga candidates sa mga payat na mga palakaon o fruits sa una na non-alcoholic fatty liver. Pero karon wala na. Okay? So, happy story, Gabon. Thank you so much. So, friends na sila. Anyone else na gonna Thank you, kaayo. So, Noemi, Noemi, no? Noemi. Hello, good evening. I'm here kay going to sa akong husband. So, I joined the group ni Doki that was October 17 to be exact. Because we actually kailangan parang body transformation challenge. So timing ko siya na kanang tawag ani, timing siya na ang friend na ko nag-share about one of her talks. Tapos, i-follow dahil na, gisubaybayan ako na naminaw ko sa iyang mga talks. Nga ate Filipino advocate, low carb, and at the same time, fasting, kasi I follow Jason Pong, mga very good tayo Filipino. So, after that, I shared it to the community. So, I'm with the Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals. So, anong tawag nito, I'm learning pala, I'm a realtor by profession. So, after that, nag-ask na sila, yun saan mo pagbabawas? Because I started my fitness journey, I gained a lot. I was a baker due to pandemic, no? Kay music, wala may Philippines. So, akong Philippines, akong playground, kusina. So, nag-bake and nag-experiment ko mga baked goods. Until such time, I gained weight from 60 kilos or 59 kilos, 69.8. So that was parang 10 kilos kung busog, 70. So sabi ko, tapos last year pa, nagka-COVID si Happy. So quarantine me, wala ko'y buhat. So that was last Christmas. Christmas Day, sunod siya ang ambulance. So that time, I felt na, parang I was worried, anxiety. So sabi ko, parang mag-lead na ni siya towards depression. So I started to parang bangon ko, Lord, please help me para makabangon ko. Dili ko pwede mag-drama. No time for dramas because we are only three sa bahay, yung mga kids ko, and I have to go on. Kung dili ko mo bangon, malumos ko. So, muna dito tungod kay nag-gain ko weight, di na ko ganang mag-picture and everything. So, anak kayo ako dire, tapos akong client, mura ko buntis. Ang photo, pwede na ko i-share sa group na kung sa ako itsura before. But that time, sabi ko, yun ang hugod ko. From 69.8, I have to do something. So, nagbalik ko punching bag, dito na ko ginagawa ko mga kalagot and everything. Ko, Lord, please help me until, at first month, struggle ko to, kasi may mga nag-orders pa rin ng mga big goods. Then, sige, kay sayang po, anak ba? Usay, tilawan man, no? Mas okay na doon kumuha dito. No, is na budget tilawan. So, one month struggle of letting go of all those sweets. Then, on February, 1 month struggle of letting go of all the pastas, the carbs, and everything. So I took seriously on March when I joined a certain competition kasi sabi ko, competition for me is a self-motivation, parang ganun ba? So, win or lose, mas challenging siya. O, kung muna ako, very good, bonus na yung prize. Pero kung lose ako ang weight, mas better, di ba? Parang ganun. So, from 69.8 down to, on the May, parang season 2 na yun ng competitions. Kaya tag 1 month na competition, 6 weeks, mga ganun. 59. So, that mga 10, kaya na di ay, nagbigan ko, nagkito ko. Sabayan o fasting gamay. Tapos ko ay kaya na di. Until such time, nagayuyo na akong diet. Ako ang weight. Wala, 59, 62, parang ganun ba. So, until na, why don't you organize a certain parang transformation challenge sa community na why not? Parang gano'n. Sige. Tapos, lain kayo ako nag-organize niya. Wala ibawas sa kuha. Nagka-plateau ang ako ang weight. Dili dyan siya
Si 59, oh my God, Christmas di si 59 sa kuha, dili pwede. At my high, 50, dapat max ko na yung 57. Max na talaga. So goal ko is 50. 50 and ngayon. O sa 50. Tapos ko, pero kung mag-55 ko, Lord, okay na rin yun. Parang sabi ko ba, sarili ko. And kaloy sa Ginoo, pag weigh-in ako kahapon, nasa mga 54.7. And when I check my metabolic age, I'm 39. Nasa 31 siya, Char. Tapos, ano yun, water ko is normal. Ang naka-amaze was, when I started 69.8, ang visceral ko, na-alarm ako kasi 7. So, makuha, ginauyog na ko siya before. From 7 down to 6, down to 5. Then, kahapon, praise the Lord, nasa 4 na po yung visceral fat ko. Oo, thank you kay Lord. Then, tip ko lang, of course, since na-discover natin itong low carb diet, happy ko kay, ano siya, sustainable. Kaya katong nagbigan ko, oh my God, I cannot eat lechon, parang dagan kayo mga restrictions. So, mas sustainable siya. From October 17 and ngayon, honestly, weigh-in namin bukas, kaya nasa fasting mode ako ngayon while kumakain kayo lahat. So, parang sundown, burn off yung water. Before 6, nakainom na po water na dapat na kumainom. So, yun. Tapos, every time na I started with IF, then 16.8, down to 18.6. Pag 3, before 3, nakakaon ako, then PMAD, then down to OMAD. Experiment down to OMAD, then umabot din ako sa 48-hour fasting, 72 hours fasting, and pinakamatagal ko was 5 days. On the 5th day, so na, kulong na siya. But kanang trial and error pala yun, Doc, no? Trial and error siya, kanang keep on going lang yun po. Kay, we have to listen to our body also. Kay lisod po, kung buwan, mag-guru, na yun ni, I need to. Pero dapat you have to feed yourself na yung high density ba yun ng mga food talaga. Hindi na pataka. Kay one time, nasipiyat ko, nakakaon kong something. Nag-ano yun, diretso yung kong CR. Moto siya, nakikita ko. So, while listening to her talks, kaya kung ba naman dyan, mong idol na-adili sa Davao Ugma. So, siya dyan ang nag-ano sa kuha, grabe siya ka-supportive. So, that is, mas hit mo na yon. So, sige na nga, walang ganun ba? So, kahapon lang po ko napindutan. Then, yesterday, wala siya kabalo actually. So, basic, live ni Doc, no? Nag-enroll kay kong masterclass. So, yun ang nangyari. Tapos, sabi ko, pati siya nahawa na rin. Ipa-omad ko na rin yung husband ko from 84 something, nasa 72 siya ngayon. 72 yung dati ang omad ko daw, working from San Miguel to Lana ko sa siya, grabe ang effect sa kanya ng omad. So, then 48-hour fasting din. Then at the same time, ito din tip ko sa inyo, while doing this, do it with the 3 P's, perseverance. Kaya may time talaga matempt tayo, maluyat ta, hanap ko ng mga instances that do it with patience. Patience is indeed a virtue. And another is pray. So we always entrust everything to God because we know that God is the source of everything. So it's stated in Philippians, that's my favorite Bible good verse, Philippians chapter 4, verse 13, we can do all things through Christ who gives us strength. Good evening and Merry Christmas, everyone. I'm happy to see Dr. face to face. Thank you. Si Ma'am din, di ba? Sabi mo nag-plateau ka before, and then yung naka-break ng plateau mo is 72 hours fasting. At nakita daw niya, nung nag-fasting ako during my exam, yung nag-fasting ako kasi hindi na ako naka-study, nag-fast na lang ako. Nakalain mo yun, doon pa na-inspire si Ma'am. Halika dito para makita na sa this one. 83 ka na, ma'am. 84. And now, Look yan. Diba? Mrs. Universe. Ngayon, pila na? 61. Si? Bata pa siya tanawin. Looking yan.
Oh, yun nga. nag-glow. Sabihin ko sana nga kanina, you're glowing. Oo, sobrang cute. Kakabit pa kami niya. Oo, kaya next time, babalik ako dito sa class. Kita ha? Okay? Okay. Kung yung gym, later na yan. Huwag mo na mag-gym. Basta for weight loss, no weight gym do. Diba? Hindi kailangan. Huwag na lang for 30 minutes kasi 30 minutes na daw ang... Oo, 30 minutes. And then 5 times a week lang. May 2 days break. Kasi yung gym do, the more hindi mo kumakrave, Yeah, hindi. You cannot stop po. Hindi mo mabibit yung craving after you go to the gym. Pero kung asanay na yung body and then nakabastay ka na, okay na. Tanaw mo ka kasi masterclass mo, binatong lesson. Pero so, nag-iundang na po ang biking. Mabito, nag-iundang na. Pero pwede na balik, once pat adapted na ka, makita niyo mo, mas nito mong endurance. Even with physical activity. So, sa atong table there, Lagi, next time. And for Vivian, Kat, and Josie, Oo. Kayong dalawa na lang para friends. Para ma-inspire yung friends niyo ba? Oo. Okay. The Dance of Davao. Senior citizen ako, hindi naman alam pa. Oh, hindi naman siya. Oy. Come here. Have a seat. Good afternoon. Ano yan? Maraming questions. Sige, question. Good evening, everyone. Good evening. Ako nag-follow sa kanya siya. Over. Ako, follow na ako. I just read the those and ano mo, anong kainin, anong hindi nyo lang. Hindi ako nag-research ko. Ano pa yan kainin? Wala ka na akong purpose. Ang purpose ko lang. Kasi talaga wala yung chan ko. Bulging talaga yung problema ko. Pwede ganyan, pwede kang mga ganon. Parang bumis. Mahilig ko sa fruit, ma'am. Kaya, yeah. For 1 month pa lang, exactly 32 days yun. Nakita kami, November 10. Kumain pa ko ng durian, isang pulutan sa durian, inubos ko. Yung sinabi niya, hindi pwede lahat ang prutas. Sabi ko, ano ito, hindi ko yata pwede magawa ito sa ko. Lahat ng prutas, hindi mo bawas. Lahat yan, kaibigan mo, lahat ng prutas, wala. Avocado lang sa kape. Lahat. Okay, lahat. Okay, sabi ko, durian, kain ko lahat ng durian. Ngayon, sabi ko, lahat. Pero, nagbahan ako na isang Tupperware. Ganito yung question ko. Tapos sabi ko, hindi talaga all the way, sabi ko, ng kakain. Pwede ba sabi ko, cheat day? Oo. Hindi ba doon? Ano na magawa ng 2 liso, 3 liso ng durian? Kakainin ko once in a month lang. Isa lang sa isang buwan. Okay? Senior, ha? Ano, di ba? Kasi talagang purpose ko talaga is to talagang tanggalan ng fats kasi wala naman ako masyadong sakit ako rin. Nagkasakit ako before pero it's not really na ano yan, 60 observation pero wala akong masyadong sakit. Sabi ko, wala akong problema. Wala masyadong sakit. Walang problema. Walang problema kung saan ko masyadong malaki. So sabi niya, okay. Kaya nga, sabi niya. Sabi ko, hindi naman lang cheating. So yun. With durian or no durian? No durian. Ba't sabihin mo lang sumasagot? No exemption. Before, hindi ako familiar sa durian kasi hindi naman ako makakain ng durian. Kapag nakakain ako ng durian, nasa Tupperware na. Tapos, meron mga pasyente, Dok, 2 or 3 durian naman. Tapos, last time, nakakita na ako ng durian. Oh my God, ang laki pala ng isang durian. Akala ko maliit lang yung isang piso na malaki pala ito. Kahit pa isang maliit, isang liso lang yan ng durian, but it's sobrang laki. So, and 1 tablespoon of that, the sugar in there is somewhat similar to 1 teaspoon of white sugar. And kung yung goal mo lang is yung pagtanggal ng taba,
And you are actually not asking, but you are telling me what will happen kung hindi mo itatanggalin yung durian. So just remember, every time you eat durian, yung tiyan mo na lumiliit na sana, kapag na durian, ganyan. Balik doon sa... Ano yung, are you eating something else? Yan lang. And then, are you also fasting? Wala. Wala. You don't do fasting pa. Just eat low carb lang general. Okay. So, low carb in general, 2 weeks before you get fat adapted. Ibig sabihin, that's the time about average na 2 weeks na magsisimula ka na mag-fat burning. So, if you put in, so parang pag mag-back 2 weeks backwards. Sayang. Sayang. 2 weeks backward. Ang mawala ng fat ko, okay. Kaya sa inyo naman na-steam na. So, makakain na ako siguro every 2 weeks na yan. Sayang. Quantity lang. Okay, sige. Quantity matters. Okay? Sobrang sarap ng durian, no? Ay, grabe. Emotional attachment siguro yun sa'yo. You can let go. Okay. So, amount. Duhan na po. Isa lang. Isa na lang, te. What you can do is check your blood sugar before eating durian, and then 30 minutes after, and then 1 hour after, and then you decide. Okay, you decide. Para mas malaman. Yun talaga. Okay, but when it comes to eating foods, you can, the only way for you to burn fat is really to not eat others. Because if you will eat like even low carb, proteins, fats, all of those will be consumed first before your fructose. Kasi fructose parang pang-ano na yan eh, na-process na siya supposedly, glucose to fructose to triglycerides. So, if you are eating that, hindi talaga siya matatouch. So, masisave up yan to fat. So, ewan ko lang, after 2 weeks na naman ulit. Sayang. Or at least, no, from 2 weeks, maybe you can try later, maybe 3 weeks. Para meron ka namang 1 week na fat burning. Okay lang yan. Magsubo konti, okay lang. Ito yun, yung motivation talaga natin. Ano lang naman kasi, physical, so okay lang. Kay ma'am, no, sana all, yun lang yung concern niya. Kaya sila, you will feel, sabi mo kasi payat sila, but actually they don't care na payat sila. Mas gusto nila yung kanilang fatty liver, kasi payat lang sila tingnan, pero yung, yung sa loob. Toffee yan. Ano yan, thin outside, fat inside. But now, not anymore. Kasi yung mga visceral fats, less than 5 na. Very good. And your influencer? Ito yung influencer. Good evening everybody, and you can see so much. Student ko na ito. Actually, one before, marami kami cargas na durian. Pero actually, nag-stop ako dahil 1 week na ako. So, I weighed 148 before, first week of November, this year. Ayun, I weigh sobra naman, pumayat ako lalo. Umabot ako ngayon ng 130. Pero since talaga ako ng ako masyado, kahit sa mga friends ko, bawal lagi yan. Ang dami sana namin ngayon ng group. Wala na itong mga ano. So ako naman before, so now, wala talaga lahat. Kasi ganun ako ka-strict talaga. Not, I take my own bread. Tapos, lahat ng, pinalitan ko lahat ng aming mga condiment. Ka-shopping ko yung anak ko. Ano ba naman, mami, balik-balik ako sa examer. Lagyan ko ng almond. Pero masarap na yung bread ko ngayon. Almond flour. Lahat na yun. May zero. Sabi ko sa kanya, pag-ibig ko ang sabon, libre yung bread. Ako ang sponsor ko. Lahat ng friends ko. Libre ko kayo lahat. Payat kayo, sino kayo sa akin. Ako yung daughter ko. Kasi ang husband ko meron parking. So,
mahilig din siya Ano ng nga po? kain. Ang nga po is Kain talaga. tipid. Durian kami. Talaga? Sister-in-law. Now, when daughter ko na, kinig siya. 55. Gusto ko rin siya magpalit sa dati. Kasi he is 240 30 na pounds. yan po. 30. Yung wheelchair niya, pabibili ko sa 55. Pero mahal na siya. bariatric. Within grades up. Naawa ako sa kanya kasi caregiver niya. Pero ngayon maliit na. So baka mahal ko siya. Anyway, basta yung nawala sa akin yung mga pains and aches yung pag-isip. Yung validation talaga po. Yeah. I'm 65 years old. Kaya ba pumunta? Salt lang. Tapos, Correct. Salt lang yun. salt and water lang. Lactation na rin. Salt and water lang, te. Meron pa pangalawa, dark chocolate. Ganun talaga. Pero 100%. Kakao na lang. Yung nagtatanong pero konti na. Pero ang ano dito sa ano, 'di ba 85 dito sa Davao kay cocoa sugar ang ginagamit nila doon. Wala pa nagamit ng stevia. Wala pa sugar. Saka erythritol. Yung ano, meron ako nabili sa kanila yung gamutlets or parang yung Maliliit na maliliit, daw. 100%. Sobrang bait. Kakao naman siguro. Tabliya. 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 Ako, so gorgeous. Kanay ask ko. 65? Senior na, senior. 65 daw daw. 65 goals. December 17 next week. Ay, advance happy birthday. Best birthday. Best birthday, ah. 71? Oh, kaya pala ayaw let go si Dorian, ha? Ang yun. Oo, sige, loyal yan eh. Pero amount matter, okay? And what you eat with it. So, kung durian, say for this day is durian day, so yun lang. Okay? Congratulations! Picture tayo. Picture tayo. Picture tayo. Hello, ka-cute. Wala natin 65 no, maganda na taka 65. Ganyan gapon. Ulo tayo nun! Ma'am, slim ka, ma'am. Slim ka, ma'am. Ilang ka kilo before? 148. Kilos? Pounds? 70 plus? Ano man, 5'7", 5'8". 7. Pero slim ka ngayong gyapon. Pero ang durian tilit go na. Tanan daw. Napa may liso ngayon ni ka. Wala tayo na. Hindi natin yun. Liso ka ron. Hindi nga nila na wala naman yung liso. Hindi mo na. Attorney. Kaya or punta tayo dyan. Can you come here? Punta ka dito? Dito na lang ako. Dito ka dito. Yeah. Or down lang. Dito na lang ako. I would rather ask question than read. Yes, okay. Ask question. Pero, pag-asin ako ng ano, kasi sobrang ganda rin yung testimony mo. Who are you? May Leila sa attorney. And kung ilang taon na, sobrang Kandi mga Bisaya masuta din na no? yes. Ako si Dick Tugunon, 75 years old. Nakita na Onya, ni President. di man siguro ko pwede mag-testimony kay I started very late October this year. So I was telling my friends next year na ako mag-testimony siguro. I would rather ask information from the doktora na kanang giingon nga low carbs maximize is 20 grams tama? Up to 50. Up to 50. Now question,
kung di natin mukha og rice, mga pasta, etc., where do we source our carbs? Ang question sa nako nimo, nganong kailangan nimo carbs? Because your protocol says I could have carb up to 50 grams. Yeah. You mean Is, what are is the that other a requirement? sources? Is that a requirement? No, that's upper limit. You can have zero carbs. You can have zero carbs. You can have zero carbs if you choose. But to it's have. tolerable up to 50 grams. Yes. Okay. Now, because malaway-laway ka, Nasa to Diyos satisfy our longing, we can go to the maximum 50 grams. Now, question, where can we source that 50 grams maximum allowable? Lahiro bilang bright mga tanan, no? It's a very valid question, and I think we already tackled that in our master class, right? So 50-gram limit in a day is given because that is the limit that will not spike insulin. Okay? However, the kind of carbs will also matter. If you will take in 50 grams of carbs, simple sugars, and you take it. Will you please expand what is simple sugar? Yes, simple sugar, yun yung glucose, fructose. Yung mga matatamis, asukal. Okay, plain white sugar or table sugar. Okay. Yung complex sugar, complex carbohydrates are the ones na hindi matamis but are actually loaded with sugar but in complex form. Rice, pasta, bread, noodles, root crops. Kasi complex sila. So, yun yung example ko. Hindi siguro ka nakanood ng video natin lately. For example, yung 50 grams of carbohydrates is equivalent to 50 pesos na bill. So, for example, isang cup ng, isang cup ng rice. So, that's starch. 50 grams of starch. Yung isang cup ng rice. Yung equivalent niyan, kung sa simple sugar, sa asukal, that's 12 teaspoons of white sugar. So, yung 12 teaspoons of white sugar is like 50 pesos na in coins. So, it's simple kasi na broken down na siya. What we fail to realize is, if we eat that 1 cup of rice, na 50 grams of complex carbohydrates in the form of starch, kapag pumasok sa ating tiyan, and na-breakdown na siya, na lagyan na siya ng enzyme, na nag-breakdown ng complex carbohydrates na yun, it will become 50 grams of glucose. It becomes simple sugar. Pero hindi na natin yan na-feel because nung dumaan siya sa ating dila, hindi siya matamis. So we all thought it's matabang, it's very safe. At sabi pa, mataas yung fiber, so we all thought it's really healthy. Without knowing, without realizing na the moment pala pumasok sila sa ating katawan, it is still sugar. It's no different from the glucose na nanggaling sa white sugar. But of course, there is the effect of fiber. Yung fiber, parang siya yung magbablunt ng effect ng sugar, ng absorption. So, say for example, if you eat 12 teaspoons of white sugar, instantly, magsushoot up yung blood sugar mo. Kasi wala na siyang masyadong processing at wala siyang fiber. But if you eat like 50 grams of complex carbohydrates, so yung rice, for example, or yung mais na mataas yung fiber, yung 50 grams na yun, hindi shoot up. So it's slow process. It's slow process, but eventually, the net effect, yung total na sugar, glucose burden sa iyong bloodstream will still be the same in a 24-hour ratio. Kasi magganon pa din. So, if you would like to maximize your 50 grams, gusto natin, hindi pa rin nagsaspike because kahit 50 grams lang yan, but if you choose like a chocolate, a milk chocolate, or say for example, a dessert or an ice cream or melona, no? Yun talaga yung gusto mo. It's still 50 grams kung kalahati lang, for example, but that will shoot up your blood sugar. Every time your blood sugar shoots up, it generates ROS, reactive oxygen species. You are putting stress to your body. So, what we want, if ever you consume that 50 grams of carbs, yung hindi nag-shoot up. In a 24 hours, you are consuming 50 grams of carbs, pero yung blood sugar mo stable pa din. So, you choose complex carbohydrates. Yung iba, they will argue,
half cup of rice or isang tinapay, one slice of bread or a little pasta, but that is still just one step away from being a simple sugar. If you want to take some carbohydrates with it, especially yung iba na gusto merong bulk, you are better off at eating very complex carbohydrates na mataas sa fiber, mataas hindi lang sa vitamins, minerals, nutrients, pero mababa sa calories coming from carbs, which is green leafy vegetables, pepino, okra, eggplant, bell peppers, radish, pechay, cauliflower, broccoli, kamunggay. Mga vegetable, nandiyan ang carbs. Ang mga vegetables ay, what do you think? So, if you are asking now the vegetables, kung nasa vegetables yung carbs, kung sa mandi ay yung ginunahon ng vegetables, protein, fats. Okay. Like I said, I'm growing a greenhorn here. Yes. In layman's term, in layman's approach, common sense, bilang doktora at your point of view, not being technical, kung sa imong ma-recommend nga safety carbs for beginners like me. Yeah. Ayun na lang itong mga technical carbs, malibog lang naman. Kung sa mga practical nga alternatibo para kami mga pagkuhan ako, greenhorn, will not feel guilty or whatever is the negative impact on my heart. Yes. So, ang ato, ana, mo na akong i-advise usually sa among medical mission. Among medical mission, hundreds ba na, 300, tunga ras adlaw, at ubangon ni mo na tanan. Kung saan mo ni mo na pinakadali-dali. So, ang pinaka-basic, ana, unahon ni mo na dili kailangan ng kanon. Shock pa na sila. Nanang di mo ko pa kanong kanon. Bawal sad ang gamutin. Unsa na lang akong kanon. Wa say patisan. Mamatay na ko na to. So, ang imong ihatag, tagahin mo alternative na naara nila to the bare minimum, even poorest of the poor can eat. Okay? Utan Bisaya. Yes. You can eat minimum of 7 cups a day of vegetables. Kung unsa man ang utan nga ng utan Bisaya or sa Ilonggo laswa, Laoy dire. 7. Excuse me, ma'am, except squash. Oh, Oh, ang squash kay kuan din na siya. Gabi. Surprise, fruit din ang squash. What's the definition of fruit? Gabi. What's the definition of fruit, di ba? May bunga siya, na siya seed. Carla, dili. Starchy. Squash, wang gabi. Kasi hindi siya masarap. So, i-classify mga patola, Bawal din ito. carrots. We don't really say bawal because Minimal lang. it's a caution list, but you have to be cautious about it. So caution list is you can eat it, pero you have to be mindful na nandyan siya. Hindi yung unlimited na yung safe, yung mga green leafy vegetables, the ones you mentioned, you can eat as much as you want without thinking. Pero yung mga pagkaing starchy, so mga munggo, squash, peanuts, Gabi. Gabi, so root crops, starch mo na sila. So papel na kwarta, di sila coins. So muragyan mo na sila, muragyan mo ng value. So 7 cups of green leafy vegetables or any vegetables, pwede fresh, pwede lauoy, and then itlog, kung mag-raise ka dirag manok, kadatlaw, nandiyo mo Lang, pinabutaw mo ng lalo-lalo lang. Wala Carla, attorney. Low carb. Okra na lang, attorney. Ipagpalitan mo ng uban. And then, tanggalin mo na all the greens, minimum 7 cups, you will already reach your potassium need for the day. Okay? Ma-reach na ni mo. Excuse me, ma'am. What about this basmati rice? Basmati rice pa din. So, it's higher usually in fiber, merong mga trace nutrients, trace minerals, but it's not worth the carbs. Yun yung sabi natin. Yes, it might be better than
well milled, very very humot jasmine rice. Mas nindot yung like nutrient profile. Pero kung butangan nato sila grado, okay, kung 100 ang pinakalain, kunya ang white rice kay 72, ang basmati na ating alin 68. Ang idea is, okay, yapon. Mas okay na lang si basmati, mas ubus-ubus man. Pero, what we really want is to have a glucose index, yung effect sa glucose, that is below 10 or below 5, which is almost negligible. I'd like to ask the question. Ano yung itawag na intermittent fasting? I will have to start eating 12 o'clock noon. Not necessarily. When I start eating 12 o'clock noon. And before that, I can drink coffee or Tea, drink tea. water, uh, salt, electrolytes, your... So, 12 o'clock noon, pagsugod ng kaon. Up to what time kung gusto end kaon ng ginagmay daw? Okay. So, ang imuhang 12 o'clock, no, kay pang warrior na siya, bago pa kay kasugod, 12 o'clock, dayon ka sa unto. Pwede na dili. Okay na lang mag-breakfast earlier. Better if you start with low carb una. Una sa kag low carb, somewhat low carb naman dyan ka. Kay bawang chicharon diya. No? So, low carb na yun ka. Once you are already fat adapted, you actually don't need to think of the time. Because once... Kaya ko lang magpanuwa. Oh, so kung kaya din mo, okay na. So, 12 o'clock. also good. It's good. 75 years old. 12 o'clock na siya nagkakaon. So that's already start fasting. Pero ang gusto, more than making your breakfast a little later, you have to make sure that you make your dinner earlier. Okay? Mas nindot yun. What time do I have to Sundown. wind up eating? Mangutanis ako, what time do you usually sleep? Dihata, mubase. Mga between 9 to 9:30. 9:30. Okay, so you can end at around 5:30. So, but About 4 hours. 12 o'clock up to 5:30. 5:30. I can little. Yes. You can eat. You can eat all your goodies. Daghan ba yung Another question, ma'am. How safe is this? There's a keto store offering cakes, Keto and madness. so forth, sweets and everything. Yeah. Keto daw yan, sabi nila, these are safe. So, although very expensive, pero sabi niya, safe ito, at For dahil diabetic. matamis pa rin ito. So those are Is in that our really safe? caution list. So caution list. Kasi kahit pa sabi nilang it's low carb, but the moment that you are not the one preparing it, the moment that you already bought it from the outside, Keto, ano man. yeah. So but ikaw ba yung gumawa? You just buy it. That's why all foods that you eat outside your home, that you don't prepare yourself, that you are not 101% sure kung ano nandyan, it's already in the caution list. And then you check your blood sugar if meron kayong reaction dito. Okay, another question. How do I have to check my blood sugar and blood pressure and everything, whatever this pulse and everything every morning? So, it will be up to you. Kung diabetic ka, in our masterclass, you know, di ba, meron tayong four times of monitoring. Pagkagising mo, and then before you eat. So, iba yun ha. Yung iba kasi pagkagising nila, eat sila agad. So, but us, we don't. After we wake up, hindi pa tayo kumakain agad. So, it's different. So, you just, so that you will really know what's your fasting blood sugar. And then before eating, that's your, actually, your appetite, your hunger trigger level. Yun yung gutom ka na. So, dapat alam mo din yun. I think I have to keep my mouth shut because I already enrolled the masters. It's already the masters, but I will start on Monday. I have to keep my mouth shut. But I can already tell the group here, I'm very happy na si Doktora. The Word of God says, all good and perfect gifts comes from God. So kanang grasa niya tao say, mugin ka na sa Ginoo. And what you're doing is God-ordained ministry because you are preserving life. Yes. Like for example, ako, for the longest time, tatlong arteries, angioplasty 2004, 2000, and then 2014, one angioplasty, so apat na. And then itong spine ko, na-operahan din ako,
Dahil nagtatrabaho ko sa bukid, ma'am, nakakarga ko ng sako. Tapos, yung palang ano natin, meron palang ano ito, yung washer. So, pagkarga ko ng sako, ma'am, na sira yung washer ko. Tapos, ayun niya, lahat ng mga bursting ng stones. So, my blood pressure and my sugar, hindi ko talaga makontrol. For the longest time. Praise the Lord. When I started your protocol late October, nagpa-check up na ako ng early December, last week lang. Sabi ng doktor sa Manila na niya, Attorney, wag na tayo mag-zoom kasi maganda man ang resulta ng iyong laboratory test. Yung doktor naman ito sa Davao, huwag ka na pumunta dito sa clinic, maganda mo yung ano mo. Tapos yung diabetic doctor ko na tanggalin natin yung Fructose kay nag-improve ka naman. So sabi na mag-test ka naman sa January, baka sakali ma-reduce na natin ang medisina mo. Yes. Salamat sa Diyos, ma'am. At I pray na you will have more life to touch the lives of people all around the world. Salamat sa Diyos. So I cannot agree more. And just like me, I think it all happened to you. Before, picture daw muna tayo, attorney. Iba talaga. Smile, attorney. Para di 75 si attorney, ah? Gani. Salamat sa Diyos. Another testimony pala, another testimony. Yung aking psoriasis na naayos na ako. No, psoriasis ka, attorney. Ano ka panood ng masterclass yan? Opo. Pero na-enroll na ako Mag-marathon ka na lang, attorney. And I think, it happened to me, and I think it also happened to you. I know na all of you said na parang by chance lang na nakita niyo yung video, by chance lang, bigla lang ako nag-appear sa inyong timeline. But before that happened, if you try to recall, Answered prayer. you ask for a prayer. Yes. You ask for a prayer for healing, for a path, or kung ano man. It can be in different forms. Sometimes you just pray na sana gumaling, o sana mag-improve, or sana hindi ko kailangang uminom ng gamot, or sana mas makahinga ako ng mabuti, or sana hindi na sumakit yung paa ko, or whatever. But it all started with a prayer. And then, so you have to know first, what is it that you really want? And you really have to pray for it. And the moment you pray for it, you open yourself. The answer will just come. And I'm not saying that I'm the answer to your prayers, but I am so happy to be a part at least of that journey. Because at the end of it all, the journey will be yours. It will not be me, I could be part of that instrument, but eventually, ngayon, I'm so happy that if all of you, si attorney, sabi niya, hindi pa siya magbibigay ng testimonial kasi October. Yung nagbigay ng testimonial niya, November, mas matagal ka pa. Oo. Diba? November na. So, Mag-check ka lang, attorney. Manood ng videos kahit October din. This is Che. So Che is our host. I'm Che. I'm 41 years old. First, 2 years ago, hindi ako nagkikare ng tumaba ako. So, di ba, pag dalaga pa tayo, sexy tayo dati. Then after, I have only son, 14 years old. And actually, I live here lang beside the building. And na-inspired ako mandok yung first na nakita siya kasi hindi kasi ako mahilig sa Facebook kasi kasi busy. Then after siguro nag-pop up siya, then ako mahilig na talaga ako fasting, Dok. Minsan kasi yung pandemic, ang dami kong na-learn kasi hindi talaga lahat na permanente ba na busy, may time talaga na mag-down, ganyan. So pandemic, wala akong nagagawa. Nagpupunta ako nagluluto kasi culinary kasi ako.
So, mahilig ako sa pasta, sa pizza, and salad. And yun, mahilig ako magkain. Yung anak ko, pinapakain ko. Then, after nag-gain ako almost 69.7, then 69.6, basta minsan 70, oh my God, December 70, kung ano na nangyayari. Pag may mga nakakilala dati, Che, ano nangyayari sa'yo? Bakit ako pa rin to? Then, actually, hindi ako talaga care. After noon, 2 years ago, ako. Then, with atipia talaga doon. So, parang papunta doon. So, pre-cancer siya. So, sabi ko ng anak ko, ay, bata pa ng anak ko. Then, may family nasa sa labas. So, ako lang talaga nag-work. Then, so, yun, nag-start ako ng sariling diet ko. Ang dami ko na talaga na diet. Kasi, bili ako ng treatment. Kasi yun ang give ko sa self, diba? You work hard for the, And last, blessing talaga, last October 21, nagkita ko siya, so ignore ko lang. Totoo talaga kasi hindi ako pwede sa Facebook, sorry. So, nag-pop up naman siya, 23. Then, yung first talaga, alam mo, nakita niyo to, yung first talaga nakita ko to na yung 3 years na akong hindi nagsasain yung gano'n. Sabi ko, di ba? Then, may cousin kasi, yung fan talaga mo, Dok, always siya nagka-comment. So, friend kami, so nagpapapak sa ako, So, Bisaya man po sa Binasaya, talaga sa Davao. Ay, welcome to being pala. Late ba? Then, after 1 hour, Dok, hindi talaga, wala akong time para magtingin ng 1 hour. Di ba? So, lahat ng sinasabi mo, Dok, is ma-relate ko talaga kasi hindi lang yung, uy, nag-diet ka, nag-diet ka pero wala namang effect, yung gano'n. So, okay to try ko, kinumagahan, try ko talaga. Kasi ako naman, yung goal ko talaga, decided goal talaga ako. Like, sabi nila, example lang, like, personal, business, or something, di ba? Yun talaga yung regret mo talaga. So, yun, start ako, 24 ako nag-start, Dok. Thank you. Then, ngayon, 61. Nagplatunga ako, Dok, 61 to 63, minsan 62, minsan 60. So, gusto ko nga mag-apply ng masterclass kasi, new magod ko, silent reader lang. Kasi mahihain ako in person. Sabi ko, magpunta si Doc dito sa Davao. Ko, okay, can you, kanang chat na lang kan Doc na if you want, come here and I will give you a room. Actually, hindi yun. Gusto kita magkita in person. So, I want to learn more kasi hindi ako talaga lahat may video mo na nakikita ako. So, yun. Sabi ko, paano ba mag-reach out ng Doc sa masterclass kasi yun nga, parang hindi ako sanay so, person to person kasi ako, hindi ako mahilig So yun, thankful ako na nandito si Doc, nakausap ko din. Thank you sa lahat na na-inspire din ako na, kasi minsan nag-cheat ako, Doc. Yung anak ko kasi, di ba? So, yung coffee ko may stevia. So, once a week, pag napupunta kami ng Samal, and nag-cheat din ako kasi I love fruits. Mindanao yun. Yes, especially pomelo, I love mango. And yun, Doc, na talaga ako kasi I have a personal problem. Before sa ako pagpapayat, yun talaga yung priority ko. Until now, so, yun ang goal ko kasi wala akong pakialam ako magtaba ako kasi it's not the physical, it's attitude, sabi niya. So, yun na lang yung excuse ko. So, thank you for coming here, Doc. I'm so glad na nandito kayo lahat. At least may nakita mo ng community na makarelate tayo each other na hindi lang yung at least may resulta talaga. So, thank you sa lahat na pumunta. Thank you. Thank you so much for hosting our event. I couldn't have it any better. Kahit kung mas maganda to kaysa sa busin kami. It is intimate and it is something that we can always look back.
you know na, you have a place here na welcome kaya, no? So, just look for Jen. So, thank you very much. I am so happy. I hope we continue with this way of life. And kung ano man yung nasimulan, ipagpatuloy. And then, if you already reach your goal, time to spread the good news and be your own advocate to your family. Be your own coach sa sarili ninyo, in your own family, in your own children, in your own school, in your own community. And kung walang makikinig sa inyo, create a Facebook page at meron makikinig sa inyo outside. It's okay. So, kahit ano pa yan, you just believe in it and you know na no one else can benefit from this but you lang. So, nasa sa inyo, we provide all the knowledge, everything that we know is working, but at the end of the day, nasa sa inyo kung ano yung bibilhin nyo sa SNR, kung ano yung lulutuin nyo sa inyong kitchen, and lastly, kung ano yung isusubo ninyo, at hindi mo pala lastly kung ano yung lululukin ninyo. Kasi yung mga baker dito, pwede lang i-try, di ba? And then you can spit it out. Oh, nagbabay na. Nakakita si attorney. Okay, huli na si attorney. So, damo ni attorney. Okay, so thank you so much. And also, sa mga nanonood sa ating Facebook Live. So, eto, silang lahat. So, here, there, yan, hi. Yan, nandun silang lahat. So, thank you so much. Good evening. Oh, okay. Pagkita na si attorney, so mula ka na ta. So, salamat kayo. Good evening, everybody. Have a blessed day. Thank you so much. Good time. Salamat.